Hello mga master, kumusta? Jelos Taylor po at welcome po sa aking channel. Ang ngayon mga master, isishare ko sa inyo kung paano gumawa ng pattern ng sando. Yung nakikita nyo yung style ngayon sa ating screen. At ito ang ating uh, measurement mga master. Uh, length 27, shoulder 15, body 38. So ang ating measurement ay ito lang. Hindi na makailangan maraming measurement sa sando kasi Sando lang naman. So, ito na. Start na tayo. Una, ang gagawin natin ay siyempre ilatag natin yung ating pattern. At itong pattern na ito ay buo ito mga master. Ayan siya. Oh. Ayan. Buo ito. Ngayon, itutupiin natin ito sa gitna. Hatiin lang natin. Ganyan. Tapos ito na. Mag-start na tayo sa ating pagsukat sa ating uh, measurement. Sa ating pagsukat ng measurement, mula dito sa ating edge ng ating pattern dito, down tayo ng 2 inches. So, i-mark lang natin 2 inches. Tapos, ito yung ilalainan natin pa ganyan. Ayan, ilalain lang natin. Tapos ngayon, mag, uh, mula dito, mga sa ating pinakadulo ng ating tupi sa ating pattern, ayan siya. Suka so, tayo dito ng 3 and 1 port. Standard ito mga master. 3 and 1 port. Ayan, kung medyo malaki naman, pwede nyo naman gawing 3 and 1 half or 3 and 3 fourths kapag ma malaking size na talaga. So, itong mula dito, nasukat natin na 3 and 1 fourth. Ilaya natin ito pa ganyan. Ayan. Tapos, mula naman dito, sukat naman tayo ng 1 inch. So, ito sa 1 inch. Ayan. Tapos, ito, i-round lang natin ito sa ating pa curve box. So, kung... Kung meron kayong ganito, pwede nyo gamitin uh, kung meron kayong uh, g, g curve Ayan. Tapos ngayon, mula dito, magsukat na tayo ng ating measurement ng ating shoulder. Ang ating shoulder ay 15. So, mula dito, sukat tayo ng 15. Hatiin lang natin to ng dalawa. I-divide natin to ng 2. Kasi hati naman itong pattern niya. Ayan, oh, hati. So, i-divide natin to ng 2. So, magiging 7 and 1 half. Ito ang ating sukat dito. Ito siya, 7 and 1 half. Ayan. So, mula dito, down tayo ng 1 half or 1 fourth. Ayan siya. So, down ako dito ng 1 half. Ito yung i-coconnect naman natin dito mga master sa shoulder. Ay, sa ito, ito. I-coconnect natin dito sa line na ito. Ayan. Ganyan lang. Tapos ngayon, magsukat na tayo ng ating measurement ng ating length. Ang ating length ay 27. So, mula dito sa, sa taas sukat tayo ng 27. Ito siya. Ayan. Ngayon, ito naman yung natin pa ganyan. Ayan. Magdagdag na lang tayo ng 1 inch para sa ating heming allowance. Sa ating tupi. Ayan siya. Ngayon, ang ating body measurement ay 38. So, itong 38 na ito, ito mga master, divide natin ito ng 4. Dito tayo magsukat. Dito, pa, pa, ganyan. Divide ito ng 4. So, ang magiging sagot niyan mga master ay 9 and 1, 1 half. So, ito siya 9 and 1 half. Ayan. Itong 9 and 1 half na ito, ito yung ilalainan natin na pa ganyan. So, ayan na siya. Ngayon, itong line na itong mga master, dito naman tayo magsukat sa itong body measurement na ito, itong body measurement na 38. So, itong 38 na ito, i-divide natin pa rin ng 4, maging sagot nito is 39, ay, 9 and 1 half. So, same measurement dito. Ito siya, 9 and 1 half. Ayan. Ito yung, kung ano yung sukat natin dito, yun pa rin yung maging sukat natin dito. 9 and 1 half. Tapos, ito, yung, yung mark natin dito at saka ito, ito yung i-connect naman natin sa ating uh, line. Ayan. Ito, straight lang ito. Pwede rin naman ito yung gagamitin natin, itong curb. Ayan. Para medyo kurba, medyo may shape siya. Ayan, pwede rin ganyan. Pwede rin straight lang. Pero kadalasan, straight lang talaga ang uh, ginagamit. Hindi naman kailangang artihan pa. Pero pwede rin naman kurba para may arte-arte naman konti. Medyo may shape sa mas maganda. So, yon. Ngayon, ito naman yung ating armhole. Igaganyan lang natin to diretso. So, kung meron kayong g curve pwede nyo gamitin ito. Igaganyan nyo lang. Ayan. Depende na sa inyo, kasi sando lang naman ito. Pwede nyo iganyan. Pwede rin iganyan. So, depende na yun sa inyo. Kasi ito kasi yung front So, dito wala naman kasi itong measurement na talaga. Hindi naman yung sinusunod. Depende na sa inyo kung iganyan nyo sa o ganyan. So, ito na ang gagawin ko. Ayan. So, ayan na yung ating uh, armhole. Ito na yung para sa front at saka sa back. Si pantay lang naman yan sila eh. Pero pwede rin naman itong front, lakihan nyo. Pwede naman yung back, liit, ah uh, lakihan. At ngayon, dito naman sa ating front na neckline, kasi ito kasi yung back, mula dito, kung ilan yung measurement natin dito mga master sa, na 3 and 1 fourth ganun din dito 3 and 1 fourth sukat so, ka dito mula dito 3 and 1 fourth ito naman yung ikukunik mo naman dito pa ganyan at ito yung gamitin natin itong ating uh, g-curb kung ayan siya ito yung para sa ating front neck ito naman sa back neck ngayon ang ating shoulder dito mga master pantayan lang yan siya Pwede naman kayo mag magdaw ng mga 1 half Okay lang din yan sa Pero sa t-shirt, pwede namang pantayan lang yan sa So, ayan sa kung paano mag-pattern ng uh, sando. Ngayon, dahil sa ating uh, pinakit, pinakitang design, ay eh, mayroon siyang uh, ribbings na sa collar ay sa neckline at saka sa uh, armhole. So, mag tayo dito na ang sukat doon, ang at least sa neckline na sa 1 inch. So, ito naman yung iguguhit natin sa ating ribbings. 1 inch. Sa ating, ito yung sa front. At ito naman yung sa back. Ayan, 1 inch ito mga master. Ito naman yung ating cutting sa ating tela kasi ito yung idudugtong natin sa ribbings. At dito naman sa armhole, nasa 3 ports yun ang ano, ribbings, ito siya. Ayan. Ito yung ikakating naman natin sa tela. Kasi ito yung idudugtong natin na ribbings, ito siya mga master. Ayan. So ganyan ako paano mag-pattern mga master ng sando. So ngayon, kung halimbawa mayroong iba-ibang style, halimbawa, maliit yung dito, pwede yung lakihan, ay dito, dito, dito kayo magbawas. Halimbawa, itong shoulder na ito, mas maliit. Mayroon kasi tayong style dito sa shoulder, mayroong wide shoulder, mayroon din namang slim shoulder, mayroon din namang uh, regular lang. So kapag gusto nyong liitan, dito kayo magbawas, ganyan. Hindi kaya ganyan. Ganyan sa, kung halimbawa, babawasan sa, ganyan nyo lang sa, ganyan. Tapos ganyan. Hindi kayo pwede magbawas dito sa neckline mga master kasi liliit yung neckline ni eh. Dito kayo magbawas. Ayan siya. Ngayon dito naman sa ating neckline sa front mayroon na itong uh, kung saan mas malaki ang ginagawa ito kung dito nagda-down tayo ng 3 and 1 port mula dito pwede nyo gawin yung 3 and 1 half ay uh, oo, 3 and 1 half, 3 and 3 ports, 4 inches, hanggang 5 inches yan mga master, depende sa style, no? kung malaki talaga yung neckline kasi ito kasi uh, may saktuhan lang kasi ito kung malaki pa nga na tao maliit ito eh kasi meron kasi iba ayaw ng lawlaw -law. yung iba naman gusto mas malaki so depende na lang yan sa inyo kung ano yung gusto yung laki sa neckline dito sa front pwede yung liitan or uh, babaan ito pero itong back pwede standard na lang yan siya so ngayon tabasin ko itong mga master tapos uh, lagyan natin ng allowance para makita nyo yung pag uh, tabas dito sa side, mag-add na, na tayo ng sewing allowance na 1 half. Ayan, 1 half. At dito, dito ko na itutabasin sa ano, may edge mga master, no? Tapos ito, ito rin cutting natin sa ano, sa sa ribbing. Bali, itong itong line na ito mga master, ayan sa, ito kasi yung para sa ribbings. Pag ikat ito sa tila, dito kayo magbawas. Magtira kayo ng one fourth or one half. Kasi ito yung, ito yung pagkatahayan sa ribbings mga master, eh. pagdudugtungan eh. Ayan, iguhit ko to sa ano, Ayan. Ito yung pagdudugtungan sa ribbings. Ayan. So, i-cutting ko na lang to dito sa may It, ito. Yung ribbing, pinudugtong na lang to pagka ano. Dito, ang tatabasin natin dito ay ang kanyang back parts. Ayan. Dito rin ako magkaka kasi ito naman yung sa ribbings eh. dito mag tayo ng alawas na one half so ito siya mga master ayan ayun Ay, ating pattern ito magdagdag pa tayo dito ng ribbing at dito din ribbing na 1 inch sa 3 so ayan siya ayan ito yung para sa back Dudugtong nato ng ribbing. Ito naman yung para sa front. Ayan. Pwede nyo babaan ito, no? Hanggang dito. 5 inches. Ayan. Ito kasi yung ribbing sa ating front, eh. Ayan. Ito siya. Ayan. Pwede nyo hanggang dito. Ayan. Ito yung, ito yung hanggang sa ribbing, eh. Ito yung dugtong natin. Ito yung dugtong. So yan sa mga master kung paano magpattern ng sando. At hanggang dito lang po aking video mga master. ah uh, Panirin nyo lang po aking ibang, ibang video tutorial. I-click nyo lang po ang aking videos o di kaya playlist mga master sa aking channel. At pwede nyo na pong ipalo ang aking uh, Facebook page mga master. Hanapin nyo lang po. Jelos Taylor po. So yan po. Magandang po salamat sa inyong panood. At God bless po sa ating lahat.